Drinks kita pero gusto kong mag-inom ng malipot ano kasi kimano mi itoy so nauna do Diba na kita maagi mo? sige naman ka masakay Ano pa diba no? hi guys iyo po ano Nagagadan. huh? Kinakanta niyo iyo po kwartaon mo na lang po manimi ito eh sabi na eh diba hindi garo nga din kami naka-i-receive mag-udo naka-i-receive lang kayo mag-udo kaya nang Ako lang tulo, may mga kaiba na kang pangamapan. kami lang tulo siram ka niya yan Oy, tadi ka na tinigasan mo, boy. Masok na daw ni Kiboy. Ay, sila may pagkadaling. Pagkailan ka mo sa pinay sa ano, ayun. nagkararinig kami ha Nagpublik ka? ayun po Sige, banan mo. Papa mo. oo sa amin oh aw wala akong ano Eyo, American Bulldog yan. American Bulldog daw to American Bully. how much Ha? how much Yung may papel yan, 35,000 yan. 35,000 Oh. ano Pero dahil ko na yung pinapapilan, kaya inabot lang yan. Kulang pa rin. Paano na? American Bulldog dako lang magayon no Ano na yan, ma-birthday niya next week. wow happy birthday ano pangalan ka ni Kobe. Kobe Oh, Kobe. Kobe
Kobe Bryant. Kobe Bridget. Ah. Lalaki? Lalaki. Kobe. Mabuot na yun, nangangagat na eh. Ay, paano? Si Christian, yung anong trabaho mo niya na sa klase, Christian pa? Sa factory. Ha? Dain na, maabroad na ato. Ay, oo. Kobe. Oh, siyang dinuguan. Happy fiesta po, manami ito, manay bida. Ay, dahil pa palang fiesta. May dinuguan kayo. Masakitong bagang sila ni Kini. Masakiton. Kasi maray panlagot sa karang. Ano man lagot sa bayan mo? Nakatabak ka lang kung lumaltabang ang kilong sila. May naglilibot naman, may aga-aga. Siram niyo sa natong. Kaya sa siram. Ay, manimi to eh. Ini mah kan kami. Simatit ka mukha niya. Video talaga ako. Talong. Talong ito kalabasa. Tinda ni Manay Bida. At pa yung bagita itutong naman na kita. Ando pulyo. Ano kan labit? Apa yung bagita na? Hindi pa na ang tindahan na eh. Pula lang yan. Kasi ito pansit bato. Apa yang kita? Mangga. Ha? Wala una pa lang. Mangga. Igo dyan dagat na makayunin. Dapat ito. Abang ang singaw kang bye-bye. Gayon ang labang. Yan, Ay, pre. Nagbaybayo na naman yung crooks. Duwang beses ko kahit pakatigdi. Kadawali. Pero meron mo niligdi. Ampog mo na yung bro. Balik-balik. Aro ka rin ang baybay. Lulubog. Ang lulubog. Iba talaga ang baybay. Ando man, maano May kapirino. Radyo masabi kami. Ito. Sige naman, gano'n man lang to, stampa. Iyo. No. Pero ang iyan, pinadali na. Siguro sa istampa. Ay, hababo, hindi. Pero ate. Maano siya. Ate Imboy. Tao. Ano? Ay, iyo magayunan. Gayunin Karigos maglaring. Hindi kita. kita bado. Pwede mo baga. Ayo. Pwede mo baga kita. Wow, gayon, malinaw ang tubig, digdi. Ay, hilinga na. Ayo. Nalulubog ka ang mga bayba-igdi. Bye-bye. Nalulubog ng bitis ko. Ayan. Magayon, Isa duman sa ano. Ayo. Pero gusto ko mag-swimming, ay. Kaya nga ni. Gayon kang tubig, Ini pa ang Dalupaon. Barangay Dalupaon. Andyan, mas malalim dyan, guys.
Linaw dito ng tubig, ah. Babado. Maura na naman, oh. Uran yan. Linaw. Ganyan, ah. Pag may budget daw ako, naman kita makarigo sa puro, ano. Ganyan. Sa puro.